I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Lahat po tayo ay pumalakpak ng isa pa. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, syempre po, good morning sa inyo lahat. Ito po ang Christmas party, of course, ng CitiRock Massage. Magpe-perform dito sa harapan. Pag hindi sumayaw, automatic ihilahin ko talaga. Kailangan inugyog ang katawan. Ipakita na pinaano ba? Uulitin ko po, lahat ay sasayaw. Kailangan gumagalaw lahat. Walang nakatayo lang. Pag nakita ko talaga, ububutin sa harapan, siya ang maglilid ng sayaw. Bukod pa dyan, hindi kakain. Nasa likuran, nakaputi. Sinadya sa likuran. Welcome here at our Christmas party of CitiRock Massage 2018 sa mga bago at sa mga luma, welcome, welcome. So, Christmas party, isa lang naman ibig sabihin yan sa mga Katoliko, it's about the birth of Jesus Christ. So, yun, so glorify God, okay? So, ngayon, ang gagawin natin, mag-enjoy tayo, magre-relax, at syempre, makikikontest tayo para sa mga prizes ninyo, sa cash prizes ninyo, and then sa mga ibang bagay na pwede nyo mapanalunan. Okay, at syempre, tulad nga na sinabi namin kanina, sisimulan natin ang game natin pangpawagwag ng katawan. Lapo ba ka dyan? Okay, nag-count of 3. Titignan mo kailangan nakatingin ha. Langit, lupa, impyerno. Okay, tumalaw. Yung kamay sa likuran, gano'n. And 1. Tignan ko ha. Practice mo na. Okay, 1. Langit. Lupa. Titignan. Impierno! Impierno! Langit! Lupa! Lupa! Langit! Impierno! But she got me on the counter. Saw me banging on the sofa. May natanggal na, may natanggal na. Kailangan mapilit. Kailangan i-ganun nyo. Pag inulit ko, ikalaw nyo naman yung kamay nyo. Mas magpapos impierno, impierno, ikalaw nyo para. Pag sinabi ng impyerno, ganun nyo naman. Kailangan ko nakapos doon, nakamirgo. Langit! Lupa! Lupa! Impierno! Impierno! Lupa! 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 Langit! Impierno! Impierno! Langit! Langit! Lupa! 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 Impierno! Ibahin natin para magmagawin ng maayos. Pag sinabing langit, tignan nyo ako, gaganin nyo. Pag sinabing lupa, kailangan ganun nyo. Pag
Okay, kailangan ikalaw ha. You get it. 1, 2, 3. Langit. Lupa. Walang tumila. Titignan nyo. Impyerno. Sabi ko, hindi ka kanunel. Yung mas pinakamaganda yung naman nanalo. Langit. Langit. Lupa. Impyerno. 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 Ikalaw mo. Impyerno. Ikalaw mo. Okay. Very good. Okay, sorry. Sorry. Gina. Okay, close tayo, close. Okay, close. Pag sinabi ng impyerno, ikaw lalapit sa kanya. Impyerno. Ganun ha. Ganyan ka. Lupa. Impyerno. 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 At syempre guys, meron tayo kay Crystal, meron na po. At siya talaga ang gumawa ng sasat kahit mahirap. Palakpakan natin ni Cheryl. Palakpakan natin ni Cheryl. Meron na lang. Honey came in and she got me red-handed, drinking with a girl next door. Picture this, we were both butt naked, banging on the bathroom floor. How could I forget that I had given her an extra key? All this time she was standing there, she never took her eyes off me. Iyan. Tingin ka sa kanila. Iyan. Oh, yakapin mo yan, yakapin mo.
Look at that egg pie. Wow, may ganun. Ako po. Inisisi yung sarili ko kasi pag pinanganak akong mahirap at namada akong mahirap, nasa akin ko yun kasi nasa akin ko yung desisyon sa sarili ko. Tapos kung ano yung goal ko sa sarili ko po. Kung masasangkot ako sa drugs, ganun, salamat. Kung may ahalin tulad mo ang sarili mo sa isang prutas, ano ka at bakit? Okay, ulitin ko lang yung question mo. Kung magiging uri ka ng prutas, ano yun at bakit? Siguro I'm gonna be an apple. Alam naman natin na yung apple yung naging tukso sa lahat ng kasalanan natin. Which is, I want na maibalik ulit yung magiging apple na sana hindi naman, sana nagkaroon ulit or maulit-ulit yung time na yun na sana hindi tayo matukso ng dahil lang sa isang apple at hindi na sana magkasala yung tukso. That's it. Thank you. My question is, who inspires your life or who inspires you to work and why? Nandigihan mo? Una ko sila, pinabati ko yung mga kababayan ng kasi po. My inspiration is my family. Because pag wala sila yung aking inspirasyon dahil sila yung nagbibigay ng lakas ng loob sa akin para lumaban sa buhay. At sila rin ang nagbibigay din ng lakas. Pinapanalangin nila sa Panginoon na laging ayusin ko ang aking trabaho. Ilang taon ka na? 25. Sa tingin mo at your age, narating mo na ba yung pangarap mo? O hindi? Oo, hindi mo na. Kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Oo. Siguro, ito na yung umpisa ng pangarap ko bilang isang therapist. Kasi may plano ako dati na umalis dito sa bansa para magtrabaho. Tinakita ko itong opportunity na to bilang isang therapist. Mas mabuti na naman natili ako dito kaysa lumayo pa ako. What is the essence of this kind of project? Anong essence itong bikini open? Bakit natin ginagawa? Para sa iyo. Para sa akin, sariling opinion. Kaya natin ginaganap ang bikini open para makita ng buong mamamayan na hindi lang sa katawan, kundi pati sa utak. Para sa ibang mga mamamayan na akala nila tinitingnan na sinasabi nila na pangit daw sa ibang tingin, pero meron din yung ibang tawa na maganda sa paningin. Yung iba para maiganyo, para kagaya ko, para magbuhat at makita mo yung mga sumali na, uy, maganda yung katawan niya, para gusto mo rin maging fit, kumbaga, advantage yan sa isang lalaki, pati sa babae. At yung iba naman na sinasabi yung negative na ayaw nila yung mga ganyan dahil, kumbaga, parang yun na sinasabi na pinapakita yung buong katawan. Yun lang ako marang sa Are you happy? Are you happy as a therapist? Okay. In a scale of 1 to 10, how happy are you as a therapist? Really? Okay, thank you. What is your wish this Christmas? Wish ko lang po sana maging okay po ang pamilya ko, tsaka maging okay po kami lahat. Tsaka maayos ko sana plus na namin. Okay, ladies and boys, third, enter your right now. Another third, enter your right.